Good day guys, may project tayo ngayon, Suzuki Ertiga. So problema naman nito is hindi nag-i-engage yung magnetic clutch ng kanyang compressor. So hindi lumalamig yung aircon. Okay? So papakita ko sa inyo, magpapalit tayo ng pulley assembly ng compressor ng Suzuki Ertiga. So ayan guys, so i-drain na natin yung freon and then tatanggalin natin yung compressor. So natanggal ko na yung belt nyan dahil chinek ko na rin kung hindi stack up yung compressor. Ayan. So maluwag naman yung pag-ikot nya, hindi lang talaga nag-i-engage na yung clutch. So possible nyan is magpapalit tayo ng pulley assembly. Okay? So tatanggalin ko na yung compressor, natanggal na yung belt, so tatanggalin ko na lang itong mga fittings, and then yung tatlong tornilyo ng compressor at saka itong wire. Okay? So yung angle niya pwedeng pwedeng lalo ba? Okay, so natanggal na natin yung mga fittings. Yan. So inangat ko muna dito para matanggal natin yung tatlong tornilyo ng compressor. And then matatanggal na yan. Okay guys, so ito na yung compressor natin. Ayan. So napakaliit lang, no? So ito nga yung naging sira nya. Ayan, kita na. So ayan yung naging sira nya. Ayan. So kumalas na yung clutch. Ito mo. Iyak. Oo. Kaya hindi na sumasama tong Kaya hindi na sumasama yung gitna dito sa pulley. So okay pa sana yung bearing, kaso hindi na sumasama yung clutch. Okay, so papalitan natin ngayon yung assembly. So ito yung kakabit natin na replacement, no? Ayan. So makikita nyo may presyo pa. Ayan. Okay lang yan. So ito yung pinaka nasira sa kanya. Ito, pinaka clutch nabasag dito, no? Okay, so tatanggalin natin yung bolt dito, and then may lock tong pulley na to para matanggal yung pinaka pulley. Okay,
Diba? Kasi puti. Basag eh. Ano na siya, no? Talagang putol. Ayun. Ilang taon ba naman eh? Adjuster washer niya. Oo, nakita ko importante rin pala yun eh. Yung clearance ng ano, ng clutch niya. Oo, kukunin natin mamaya. Diba? Dadagdagan ko rin yung mamaya. Ha? Meron ako lang isa na magandang klase. Kapit eh. May stock ka mga puli, ibig sabihin. Ibig na lang talagang puli. Oo. Ang dampot sa mga ano. Ha? Manong dampot na ng dampot. Kaya nga eh. Oh, tenso din pala siya eh. Diyan sa. Eh, tinanong ko nga doon sa ano, sa dinala ko lang. Pwede mo palitan ng sandal mo. Hindi, talagang tenso ko. Tenso mo talaga nakalay yan. Ang dami kong in-order din ngayon na mga kailangan ko. Naubusan sila sa akin eh. Oo, sila. Oo. May nakita ako isa ng ganyan. Umpisa yung polar niya, nakakabit sa pinakailalim, sa bunga niya kinabit. Hindi ba delikado yun? Dito? Oo, dito sa ganito niya kinabit. Hindi, dito sa likod. Oo, sa lahat ng napanood kong ano, video, yun lang yung gumawa ng ganon. Sabi mo lahat, doon sa ilalim, nakatawa. Ang cute eh. Ang liit ang puta. Hindi mo akalain, pero lakas ang aircon ng Ertiga. Ang liit ng kompresor mo. Lakas ang aircon yan. Lamig na yun, aircon niya. Lahat ng pasero ko talagang ano na eh, laging comment niya sa aircon. Lamig na aircon mo. Sa tatasangin sa sakit mo ilang taon. Ganun. Diretso pinalinis niya. Okay guys, so natanggal na natin yung mga ano no, mga pulley at saka yung clutch at saka itong magnetic. So ito yung pinaka naging problema. So wala ka na mamibili na ganito lang, kaya buong assembly yung papalit natin. Pag nakabila akong ano, spark plug, nakabukas, paano ko na rin siya, pa-change oil na rin. Saka yung mga belt. Yung pag-start ko pa lang, lumalangit-ngit. Tapos mawawala. Hindi pa naman siya lang nakakatindi. Minsan parang meron gano'n, pero hindi naman siya. Okay guys, so nakabit na natin yung magnetic at saka yung pulley.
Ngayon, kakabit na natin yung clutch. So sa pagkakabit ng clutch, meron yung clearance. Dapat may konti lang na gap sa pulley. Hindi na po pwedeng nakakapit na dahil sasama yung bomba ng compressor kahit hindi pa naka-on yung AC switch, no? So meron yung gap. Ngayon, i-adjust natin yan. Kukunin natin yung adjustment sa pamamagitan ng washer. Okay, so ito yung washer. Nakasama din dun sa binili natin na set ng clutch pulley, no? So ito. Okay, kukunin natin yung clearance. Yung pinakamagandang clearance. So ito try muna natin yung dalawa. So dalawa yung kasama eh. So okay na. Nakuha na natin yung clearance. Compressor niya. Parang hindi man kasi laki, hindi man mas malaki diyan pero parang 1/3 ng mas malaki ng konti pa niya. Pero ang aircon ng Ertigan lakas. Hindi nga ako nag number 2. Tapos yung ako yung thermostat, hindi mo kailangan 'di ba ano 'yun? 'Di ba? Hindi yung pinaka-dial mo, yung may heater. Oh, Hindi man pala kailangan galawin 'yun, no? Hindi. Dapat naka-auto lang 'yun, 'di ba? Kasi ano lang yun, ventilation. Parang Nissan din ang ano yan eh, design. Okay, so okay na. Kakabit na lang natin yan. And then mamaya magdadagdag tayo ng oil. Okay. Diyan kay Glenn, hindi ko wala tanong. Sa hindi. Diyan sa may baba, sa may flying bee. Ay, doon. Yung pala talaga ano mo. Oh, bumbuka mo din. Yung isa na rin gumamit. Okay, so nakabit na natin yung compressor. Ayan. Nakikabit ko na rin yung belt. And then yung socket. So ikakabit ko na lang yung mga fittings. Ito. So diretso palit tayo ng o-ring. Okay. At ayan. Okay, so magdadagdag tayo ng oil. Yung taong ba na pinagawa ko yung ano eh. Yung steering. Ikaw ito mo na dala? Kumalo ko saan. Basta doon sa ano. Tinuro ko. Dito yata may-ari ng pangalan niya. Binaba yung buong steering. Binaba. Hindi kasi ito dito. Hindi na kasi. Kumalabas. Pero yung model niya, yung pa rin yung second. Ano first? Design first generation eh.
mga bagong Ertiga na, hindi na rin yung tsura. Mas malaki na ako. Bili lang pa rin. Maka ako sa March 2. Saan ka nakakarating eh? Hindi, nabiyahe yun. Kasi nakuha mo ng company, yung Igop. Oh, bakit ba? Ang babaki yung ganun pala yung system. So kasi may hangin sa loob ng system yun. Tatanggalin natin. Okay, so vacuum na tayo. Sumalig yung And then after nyan, yung charging na tayo. Yan, tignan natin kung okay na yung compressor. Okay, so testing na natin. Nag-pre charging na tayo. Okay, start. Aircon. So, tignan natin kung mag-engage. Ayun, mag-engage na. Yan. So, mag-engage na yung compressor. Yan. So, okay yung compressor niya. Magnetic flash lang ang sira. Okay, so pupunuin na lang natin yung preyon niya. Okay, so pupunuin na yung preyon natin, no? Ayan. So makikita nyo, nagmamoist na yung mga tubo. No? Then nag-automatic na rin siya. Okay. So ayan. So nag-shut off. Then pag engage, kakapit ulit yung clutch. Ayan. Okay. So okay na yung project natin. Quality. kaya pag nag-ilaw